Matangkad ang pumikante, panganyaing maskulado kung kumpare. Yung baryo, sigayang diri, ting baksik tatakot lang, kaya eme asabat ketang burina. Si Maroon, masya-sya forma, o nung punyalya mo, hindalan, kaya mo pakilabang, sugradong nakamong kaliyan. Tirador, yakaring kalaban, ang matulading kayang ako tomba. Susuko, nakautla kaya. Lalo na potang limbag ne utak marakal ne inom na alak. Di pari, eme ayawa. Lagi yaking dalang sura-sura kukulsak yang manakat pati ay alang marap kang pare. O nung kunyalya mo, indar lang, kaya mo pakilaban, sugradong nakamong kalyan. Metis to ingtune ng kalidad ng kumpari kong alang katapat oy niing pinto palabas. Are, inuntang manutang kang halak ng tindahan, sabihan mo akong papakwa, kay ba't walang may ngaso mong manginis tao bang nila ko ay lugbaksik, pangulutan tayo. Yes boss, sige, tagay mo ng tagay, paso. Tagal naman, tagay. Melasing ya minsan kaya daw ang kumpari ko, mismo katapang anak kat yapang rambulan. Binatang yang bigla ikumaritin niya pito ne iparing Maxi Andresia pala ipari kang mabak sikong kumari.